Ay hapon mga katuski. Ay mga katuski, galuto ko ban. Galuto ko nangka. Ganihan yung uto na ko ganihan uto na ko ilataan. Ako lang ipatangan sa kong bata. Nagbantay mi sa tindahan dating sa highway. So nalata naman siya, ako nang gitiklahan, ako nang gilamasro siya. Langka sa Tagalog. Ini lutoan nila mas mga katuski. Ini bukal ani ron. Timplahan. Tinada yun. Balik po ko din sa tindahan mga katuski. Balik po ko din sa tindahan kay itong isa dito. Kanila akong gihulat o makuha na siya, matiplahan na niya. Sila na yung maglungag niya. Kaya mag-usap yung panihapon niya sa akong iso na sa ubos. Gabi nag-usap po yung panihapon dito. Karon mag-usap na po may luto kong nangka. Sa iyo mga tusiya ako na yung timplahan ka rin totoo. Mga mga tusiya maluto na ako, maluto na karon matimplahan eh. Di pa kumato sa tindahan ako sa susihan ng baka at babo hindi tigway sino maglambod o kasi makabuhi ba niyang ihang usok pasok basi maibot ako sa susihan dahil dito kaya paingon naman sa gabi ng ihang akong pagbalhin bagot na ako ibalhin mga tuski. Pero ako balikan dito sa naraman din sa unahan ba? Kayo naragaya ka ba? May kaniya dito naragaya ako na yun ako tungan hawan pero totoo matimpla na ako ni maluto na ni tapi ito man naging ako magtusiya yun itong kay kuspitsuro samot tagis personal kasi bukal na kanya dako itaglat ng isagong ito siya now graw itaglat tangan ko asin kasi ako nag-idugang asin wala na ako ma-video pag idugang kay lisod pagunit sa video ay pagkastaran piki ang area naamon ko sa likod nagluto nga totski wala may magamit o silin kay maraming mahala na nisaka na po mamilang kahoy lang sa mga gamit pwede nih pwede yung marito siya pero pinako pa bukalan ng may kay basin o maglana mula na ang lubi karon matusok sa baka ay kumuha ito sa tindahan kusang doon ito sa tindahan kusang doon ang baka kalito kung na unan mga tuski basta maglana ang yung kuhan gasta dito di balik ang lawas
ko butas nga akong gibutangan og ayan ako sulog ang butas akong butangan og silupin ang katusik nga kay parang di magsingot akong kay pero silupin sulog ko sundaw ng baka ano to wala mo kasi ang baka galubog na po diba dito ni galubog yung baka galubog yung mga katusik bro tindog siya pagkabati kabati niya is kung tingog ako maniging ngalanan niya kung baka ako kasi hindi ngalanan kaw ay parang nga maanad siya nga nasingalan pero daghang nasulti sa kuha nga ayaw anara og ngalan kay panahon nga imo daw gako ng area sa panahon ko nung ako area mga katuski nugnan daw ko sayangan daw ko kung maanad na siya nga na siya ngalan nag-anan na ba si kaanad mga katuski magkadungog siya sa ngalan nga akong gikuan siya ha mo kuan na niyan dunggan mo tingkag niyan dunggan dayon tanaw sa kuha kung dili siya magdagan magulat na siya doon na mga tusyo lima magtusyo eh ang sagbot anam niya po niya ang napir yung tanaw ni mo baga ang napir parang ni mo tuski nipis na tanaw ni mo rin marag baga pero di mo nang paano ginihan, nipis na niya mga lawas na lang nabilin dahil na yung mga ginagmay ng mga dahon ibilin niya gikuan po siya sa napir mga katuski hindi po lang siya kaos napir muna nga ako kasi pa ilin-ilinan akong bakiruhan dito pikas sa idea napita na may kuha kaya nahing sagbot dito po sa pikas banda dito po dito napit nga angkod na po'y laing nga klase nga sagbot dayon dito po sa babaw sa balay diya magtusig sa balay na matapit diyo na po'y laing nga sagbot diya mao ni ako ra siyang pailin-ilinan ganinang buntag ako na siyang gibakiruhan para makaunggit tama mga katuski agi yung ang sagbot na agi sa laya nga sagbot sa tinumpay na ko mga sobra di siya mga laya ba tinumpay na ko din sa una ni mahurot ng laya na iya kay pug kaunon kaunon man niya agi gata mo tusi kaunon gato niya hata ni kaunon man ako siya namili pa rin di pa mukha nung tinalibangan ipulaan na siya kinaon snapper mga kapusti hindi na sahay magtanga problema karong tinginit balik yung pangumpay ani na may motor kargarak motor so ang yung susundan ako karong pangumpay ng tunga sa katubahan mga katusi grabe yung ka init
grabe ka init sa sulod. Kasi kumakuyat di sa una ako ra usa. Na akong kauban hiro. Pero sa mga ikaroon mo ko hiro. Hindi na kada ko gawas. Kau mo gihangin sa tungas katubahan mga katuski. Gihangin magkasulod. Kung murag na pungahan ko ba. Pag ginhawa. Jadi wag ko matarantar. Hindi ka mo ko. Ito na. Ulian ra ko. Ako pag hindi puno, di puno pag ako usak. Ako pag hindi tiwas. Sayang naman ko nga. Kuha na ko sa area niya. Na kulang nga akong sumpay. Ako lang hindi tiwas. Na ay pasisya mga katuski. No, dahil music ba? Usat bang siguro nga may madungog ani pero hinay ra basin ma-copyright na punta ni YouTube. At kita nga dito niya copyright ani. Shout out sa tanan ako nga mga viewers na ko diha. Sa mga silent viewers, shout out sa inyong tanan. Nga ko po nana po sa bawa sa mong balay ng tuski ang balay. Highway. Ano mo highway diha. Sapa sa Kulangi. Dito lang ko zoom ka dito ha. Kana magatusi ako ng kaputi. Mga sapa sa Pulangi yung panahon nga kusog ang ulan na tendency siya nga mo baha no mulunok pero kung ginagmay lang nga ulan dili kay siya makaawas no kaya na napoy daik di butang di butangan man nagdaik tapi sa sapa pikas na gisuli gi siminto nila. Maraming mga balay niya. Nagkatap na mga balay. So, napupuyo na mo dire. Napita, kuwata kabalayan ini. Patrami kabalay. Karon, sabi na taghana kay tutok sa nagkakuha og posisyon. Yung mga karaan sa una. Nakakuha sila og posisyon mga tuski. Ilang ibang baligya. Baligya ilang posisyon. Yung una hinungdan nga grabe ng balay. Kanya mo to siya kadidiha. Kadidiha pa ingon na dire. So kanang ilalaman ng mga kahuyan mga tusi. Kanang nalasang. Diha dapit pertim balay na diha. Dahil pa ingon diyo kondisyon dire. Pa ingon dire sa babaw. Diha pertim ng balay diha. Sila makita gumikan sa kadaghan sa kahoy mga prutas. Dayon dire sa mga side. Kini amo mga tusi wag na mo ibaligya. Kaning area dire, wag na mo baligya muna mo ang gamay nga posisyon na bilin. Wala na mo ni area, no? Niya, ang uban diha, nakaposisyon, di pa maligya yapon mga tuski hinungdan nga grabing balay na diha. Kapita. Kana diha, sumpay sa mo ang balay. Tayo dito, muna nagkanit na mga balay diha, ang nabakante kanini ang amo ang area kanini ini tigwayan ako baka atong gi tanuman og prutas. Kasi nagplano ko ani mga katuski nga tanuman og durian. Naglibog ko mga katuski kay ug akong tanuman og durian asa man ako ibutang akong baka. Mga galibog ang utok. Usay gi mayo nga plano. Kay butangan og durian madami sira kay may baka. Pero mas maayo gid ang durian kay natay mapaabot. Amo bigay ko ng baka. Kay ba man yung tanak ko nga pasanayon mga kusti ba. Kaso lang kay gamay ra gid ang among area. Kinahanglan gini siya nga kinahanglan gini nga magpugi mga kusti. Parang maka kuanta ni
makabuhi ta ni, makabuhi. Makapamuhi ba, makapamuhi o baka. Yung panahon nga mo sanay. Sa una sa Batanon pa mi. Daghan mig baka. Kay dugihan kay tos papa mamuhi. Baka kabaw. Nya dito ra na may butang sa uma sa pulangi mga katuski. Sumpay na mga sumpay na sapa diha. Tuara mi mo, tuara mong area dapit sa ubos. Ang tubo ni mama karon. Dito ra na may pambilin. Sa lagi niya rami sa Lumbo dito sa ako puntos Pakangan. Sa mapalakat kay layo ba kayo sugit ang monitor niya may tag parehas karon mga tuski nga naanay mga motor naghinubra na yung motor sa una mga tuski amura ng baklayon baklayon black tool gani bukid ni nga kini nga bunton mga tuski kanay bunton ang atbang kana kanang nalasan pod bunton na siya layo ana Sugarland man diha mimo agi Sugarland wala pa nang Sugarland sa una black tool bi ana diha paingon dito sa Pakangan dito ang mga hayop itong butang o binuangan dyan mga katusiya wag ito yung mahimo kaya naaramid sa layo so kalau is Ginoo wala man po yung nagbinuang wala masad binuang eh hindi magtuski kasi hindi ay huwag ka na kaluyan sa Ginoo makagwanta ko aning katiman sana ini siya kulang gini agad tahun memurag kuan medyo arang-arang ni siya dugo mga katuski atong kumpara atong miagi nga mga bahin ako duha ka bahin ako murag kuan jud kayo Bisaya jud kayo pero karon murag arang-arang ni siya dili kayo tanto ba dili kayo tanto nga Bisaya hindi po tanto rasa crossbreed mga siya crossbreed walang gini siya ang tuson ako na timanon nga napo ko'y kalingawan magbalhin dagan po tos tindahan doy po nga kung pares more pasagdan ako dito hindi ako subabaw ako sa amang area bukit yung view dari ko pala yung view na mo dari ang opisina sa Pipico ano na ay panyo sa tawagan na ang muntikam ng gagmay ka ng kon ba gagmay nga ban ba silo ka na miniban o ban siya yan opisina sa Pipico kita ka rin kala magpa-video po do. Oh, anak siya magtutsi. Anak kaya ni siya magtutsi eh. Tidula sa kuha ba? May ako'y plastaran video po siya. Okay. Kuhan kaya ni siya? Anak. Ako'y plastaran video. Massage ba? Massage ba? Kailangan isang i-massage sa ulo. Bukon niya na oh. Kailangan siya ha. Pamitay. Tapos niya pamitay oh. Like ko saan ni magtut siya. Sabi ni sagpak ni kalagot ko ba? Pagbalik na magtut siya nga. Taas siya luha magtut siya niyo. Bilang siya ba? Nalumi ko. Oh, lagi na. Ibo siyang buwa po. Hindi na yung baon. Ito na sige naman ang buwa.
Lahat kayo. Ako ni kita check firme kasi may kato ba? Oo, may kato. Manihon. Manihon kayo. Dilim taon basta yung kanon, yung pupuapon. Nya, pangalanan mga katuske, samot kung ka samot akong kamingaw. Dako ning anaron ngalan. So wala na lang padayon ng katuske kay sa panahon ba yan yun, hindi na ito malagnan ba? Mabighan yun lang. So, tinilain nga Maria, so, sayangan ta, no? Tuho na tulugan. So, bili na lang kung anaron ngalan. Sige na nila, ako kasi ang wapor. Adat ba siya? Adat ba yun? Ako kita, wapor ito ng taon. Ito lang sige, pupuwap. Sandik pa, sandik. Sandik siya. Yan na. Ikaw na. Muna na sa kamanya. Gabi ka manya dito baka. Dito mo kaon. Basta imong pupuwapon. Kau na. Okay, naray. Kaulan na po. Nakato mo lang na siya. Magtanga na hinoon. Kau na. Magtanga na hinoon siya. Nagihok-kuwak. Kita picture. Tara. Nah. Dikit man. Ini kau na. Dito. Kau na kaya. Kau na. Kau na siya magtuski o ba? Yaan. Terus kena aku tadi mesti kita tanaw. Ada bagwap-wap. Dia nama tadi. So, babahadan ako kaya kung banan to usad to sa banan ako kung usad to sa tinda. Baba. Ikaulan kay sugang hangin. Bungkag yung tagsin. Tanaw mo ito siyang baka. Tanaw sa school. Si tanaw kaya po no. Tanaw kaya po siya. Kaor na siya dero. Ako na nasa gipain ng badina. Tao na siya. Basta mo dugo na. Isa po kay puro malakaw ro po di po ang bata. Nagwatok na o sintro. Santol man ito siya eh. Di malagay. Grabe tuas taas. Ano ito siya? Di kayo maklaro na pero
Nasa taas mo ito sila daghan. Pupungpung. Oo. Ada yang klaro. Di maklaro basta na diha. Oh, di kay klaro kay yun na tabunan sa mga dahon. Una idaghan di magtuski. Ang makuha na mo kanang na mga hulog, mahinog, mura. Pero kanang musaka, di ko kagwanta. Kuyaw kayo. Nawaran baka to sila. Sige na yung tanaw, sunod yung tanaw ko ah. Ganun yung tanaw. Kita spalwa. Na ron. Sige mga katos kaya, hindi sila puputo na kong video. Salamat kayo sa nga pagsubaybay kayo nagkaalam kong kusog ang music. Nagkaalam kong boss ang music po nagkaalam po ka dool. So, babay na.